yung tatay niya, bakit yung nota nun pag lumalabas. Eh. Ay, pati Tas yung tatay, binapansin mo talaga yun. Oo po, kasi tatbahay lang namin, katabi na lang. Gusto mo ng daddy-daddy 10 inches, pero makapal ba? Sobra. Parang hanggang tuhod Sabi yung sa ano. Ang SPG top secret ko po is ang taas po ng body count ko. Sobra. Mataas ang body count mo. Sige nga, anong numero o itong body count mo na ito? 100 pataas po. Ito yung bilang ng mga nakatsuktsakan tulo ang dugets mo. Opo. Opo. Okay. Tama po. So dun sa 100 na yon, masasabi ba natin na puro mga talong ang meron itong lahat ng to? Tama? Opo. Ang Tama. daming talong yan. Ang 100. dami, sobra. O, 100 talong. Uy, taray parang pwede ka na magbenta sa palengke. O, sige. Angel, tuloy lang sa kwentuhan natin. Paano naman nagsimula tong journey mo sa pagkakaroon ng more than 100? Nung nag-high school ako, nagkaroon na ako ng jowa nun. Siya nagpaluwag ng mowa ko. Siya ang nagpaluwag ng Mowa ko. MOA. Ano yung MOA? Yung bakit. Bakit? Sa exit mo. Dahil masarap kasi tayo, kaya pinanggigilan niya ako. I-start sa flirt-flirt lang. Tapos, ayun na. Tapos, Magchuchuk-chak chenis basta mga, na. ako, Ano yung mga profesyon ng mga nadali mo? minatikman ako na guard. Guard. Bata pa ako nun. Guard, malaki batuta nung guard. Pumutok yung barel. Patindi lang po siya bumayo. Okay, Angel, ano yung pinaka hindi mo makakalimutan dun sa naging experience mo dun sa 100 na yun? Sobrang dami po. Ay, yung isa na lang Dalawa. nagsta-stand Ay, out. siguro tatlo sila. Oh, sige, yung una, ano yun? Yung ano po, yung taga Bulacan. Di siya gwapo pero binayo niya ako ng 6 na beses. Anim. Yung pangalawang meet up namin. Opo. Kaya hindi ko makalimutan. Okay. O, pangalawa, yung pangalawa. Yung pangalawa, syempre yung ex. Siya na talaga yung nagpaluwag ng aking mowa. Kasi yung size noon, 6.5 na mataba. Parang lata talaga. At talagang buhay na buhay lagi. Walang Kaya hindi ko ininom rin yun na nakalimutan. supplement. Wala po. Parang sobrang libo. Sobrang tigas po talaga ng ano niya. Chicken joy niya sobra. Doon tayo sa pangatlo. Ito naman, 10 inches. Ano? Kaya hindi ko makalimutan. 10 inches na sobrang taba. Ano to, may lahi? May lahi po talaga. May lahing malalaki yung nota. Hindi, lahi ng ibang bansa. Parang wala naman yata Hindi Pinoy ko- na ganun. Di po kasi yung tatay niya, bakit yung nota nun pag lumalabas. Eh. Ay, pati Tas yung tatay, binapansin mo talaga yun. Oo po, kasi tatbahay lang namin, katabi na lang. Gusto mo ng niya. daddy-daddy 10 inches, pero makapal ba? Sobra. Parang hanggang tuhod Sabi yung sa ano. 10 inches po talaga. Pag nag-shorts Binubunga po ako eh. Hanggang tuhod, no? may ano, may nagdadangle. Oo. Harangin ka ng gwardya, no? Baka akala kumuha ka ng tinapay, no? Opo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.